bago luto yan. Alright. Galing tayo ng Nagsasakop. So galing tayo sa Nagsasakop sa Antonio sa Paras mga. So galing tayo sa outing mga beli. So ginabi na kami. Time check 8:40. So nandito kami sa San Fernando, Pampanga para Kumain na naman. yan dito sa mga beli holiday land. Anli Food, Anli drinks, Anli buffet. Anli pasalubong. Anli pa sa hindi. Ay di ba? Okay mga beli, pasok tayo. So kakain muna tayo. Yan, San Fernando to mga beli holiday land. Yan, shout out kay Ate Ellen Lee. So dito ginawa yung ano ng anak niya. Tatak po. Yan. Holiday. Yan hanggang alas 10. Hanggang 10 PM to mga beli. Araw-araw bukas to mga beli. Ayan, Monday to Thursday mga beli. Ang promo nila is 398. Pag senior 368. May senior na tayo. Kaya nga. Wala pa po. WD. Oh, tinuturo niya naman si Mori. WD po. Boss na WD. De, oy, baka magalit yung may mga anak na PWD sa atin ha. Ay, joke lang yun. Joke lang yung mga beli, nakakabiruan lang po. Ano ba to? Pool. O, pasok. Pasok na mga kapatid. Ayun o, special o. Family. Tan. Sama niya yung bata ni, ano, Anton. Ayun, shout out po viewers ng Kabeli. Thank you po. Thank you po. Yan mga Beli, check daw po yung Saan tayo? So nakakumuha na ng pwesto si Luis. Sa'yo na pala. ayun na. Plus, guruta mo pa yung tayo. Yan mga Beli, tingnan muna natin. Ay sir, okay lang yung video. Tingnan muna natin yung pagkain mga Beli. Ayan. Yan, chop suey. Tapos crispy tuyo. Ano to? Ay lang video boss. Ano to boss? Dinuguan. Tapos kare-kare, balot, crispy kangkong, itong ababoy. Sabi na dito. Sabi dito yung dessert. Halo-halo. Tapos may lechon kawali mga bel. Salad. Paku. Ay, yes, may paku. Wala na mga bel. Buro mga bel. Yan.
Ayan mga bere, start na tayo. So nandito tayo sa Holiday Land, San Fernando. So dito, madalas yun na po nagkikita sa vlog namin to. Hindi lang siguro 3 beses kami na nag-vlog dito. Dami na. Maraming pagkain dito, want to sawa. Yan, time check tayo, alas 9 na po. 8:50. 8:50 ng gabi. Ayos, saktong-sakto na. 17 po. Iba pa yung ano sir, dessert. 17 po tayo. Hey, umpisa na ang bakbakan, mga men. Banat. 8:30. Tayo mga beli. Banat. Okay tayo. So ito mga beni, oh, tinumis. Hello din. Banat para si Jay. Ano yan? Balot mga kabili. Putok-batok no? Tawagan. Mga beni, sarap. Tinumis. Tinumis. Balot. Sabog batok. Yan mga beri, ano lang, saktuhan lang dapat. Mahirap na. Kapag stress. Oxtail. Balat ng baka. Kare-kare. Siya na po. Balot. Yan, ito balot. Kakong para sa sinigang. Sunod di ko Yan o, puro taba na. Ay, lechon sauce ata, no? Bili nila yung lechon sauce sila. Mga beni, ano? Balot ala pobre. Buong buo, no? Sarap mga beni. Ano yan? Lechon, kawali. So mga beni, yung kawali. Yung kawali. Sarap na natin. CJ. Yes, uncle lang mo. Ano yan, Ton? Parot. Ano yan? Papaitan. Papaitan soup. Bigyan na pa. Version mo yan, no? Version niya, Ton. Papaitan with shrimp na. You know? Hindi pa naka-slice. Ayos. Driver natin, si Didi Dong. Say ma, ano yan? Balot. Balot. Number 1 talaga yung balot. Papahitan mga beni. Iya ka ko yan, ma. Sa mga beni, bagong luto, kumuha ko din tayo. So no rice tayo ngayon. No rice. Ayos, okay. Ha? Ayos. Kain ka na. Kung kuha mo upuan yung anak mo, subuhan mo na lang. So mga beli, anak na yan, walang bayad.
Kaya lang no plate siya, susubuan lang. Kain muna tayo mga beli. Pagod sa biyahe. Hindi ako kayo nag-chop ng chocolate. Ito mga belo, bago luto yan. Alright. Thank you, boss. Thank you. Thank you. Hey! Babawi na sa pagod. Bigyan mo isang matindere. Makabili, balot. Ang pasagan. Ate Mayla. Ay tayo makabili yun. Balot ng mga baka. Hirap. Kaitan. Alam yung puma? Ayaw. Wow! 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 Baik. Ano tawag dito kaya? Dinuguan? Parang ano eh. Kita ka doon. Dahil naman yung papayag na. Iba yung kain makain ka. Ay, kain. Dahil naman yung kain papayag. Kaya, ano mo na ikaw? Papay. Bakit mo? Tao yan. Ay. Oo, makabili. Tika. Ha? Nama na? Saan mata yung niyo doon dito na lang. Waiting pa rin. Huli na rin. Buat. Siyempre makabili. Saan pa makabili? Arap na lang kay Balot mo. Mainit. Subos na ba niya? Mainit mabel bago luto. Ay po.
Lumalata kaya. Hindi, kasama yan eh. Ay, harap pinigil. Belly, punta tayo doon sa Iniyaw. Punta tayo. Yes, good. Punta tayo. Kasama rin pala sa... Sa ano, Anli? Hindi, namin no? Pero di-display yata yun eh. Kaso ano, per paluto. Per paluto sila. Yan no? Nanatog siya. Material. Wala. Papapaluto no? Oo. Sarap yan, no? Mga belly. Kaya lang ano, baboy. Tapos siguro na ng video. Yun o. Paano po? Ako. Tara, balikan natin. Balikin lang natin. Pero ano mo na, paluto. Tapos dito mga belly, pwedeng mag-inom, pwedeng mag-shot-shot. Tapos doon, event place. Battle. Ayan, al fresco mga belly. Doon sa loob. Saka airport. Sa'yo mga beli kasama yung iyaw-iyaw doon. Tenga daw ng... Baboy, mga belly. Ha? So, tapos hotdog. Tenga ng baboy sa hotdog. Ay, pwede mo ikuha ng hotdog yung anak mo doon. So, yun mga beli. Tapos, ayun na. Ayaw na Ingo? Papahinga lang po. Ha? Papahinga lang po. Bato te, banat. Ako, mga belly, nakasumaya yan eh. Kali lang nag-show pa mo. Anak! Pinarapin. Balat na, balat! Ah, boy. Balat na po! Malinis na po. Oh, balat na, pwede naman natin. Lagyan. Naman natin lahat. Alam pala po ako doon, yo. Panatang mo na yun. Babatang talaga yan, ha? Ano nga? Sa matindere. Yeah! Nga na. Perfect bite, no? Crispy mga kadali. Wala. Crispy yung lutong. Crispy yung lutong. Bato te, banat. Ayun po mga kabeli. Magkano yan, mga belly? So ayan mga beli, sa magtatanong sa CJ po, sa restaurant po nakasign. Ano po siya? Dati din siya sa kusina ni Kabeli. Ako naman po, wala raw. Wala raw. Labor. Tres. Tarara. Na mga beli. Papay niya lang ako. Ay, lang po. Ngayon. Para sa? Sige, para. Sige, mo yun dyan. Ano? Tayang babi. Tayang babi na. Ay, balik po. Hindi ka mo lang ang buhay kaya. Ito bisa. Hindi, ako lang ang buhay. Na? Ako lang ang buhay. Tayong bagya. Gandang mo eh. Eh natin siya. Hindi na namin. Ito, lengua, dila. Asado, lengua dila. Dila ng baka. Dila ng baboy. So
mga belly dito, 17 na putahe araw-araw. Hindi kasama yung dessert doon. Patingin na. No. Harap. So mga belly ito, ano to, kasama to sa buffet nila. So ito tenga ng baboy, inihaw. Sarap mga belly. Flavor niya is barbecue. Tapos ito hotdog. Lagyan ng ketchup. Madara kaya. Napin na ba rin ni para na ito? Kapada. Yeah, party na pa rin. Party na pa? Sino? Kaya ng baboy. Kaya ba rin? Saging. Yan yung... Mga beli, kamukha ko yung niluto ni boss. Ano yan? Saging na pangimagas. Kaya ba na? Wala na yun. Labas nila. Wala na yun. Wala na yun. Banana chip. Eh, kaya ba na? Sirya. Ano? Ano? Brit ka no? Titirya. Wala na yun. Tempura. Tempura po mga beli. Tempura. Kon, kumain ka na. Mabeli dessert. Ano sila tawag dito? Bibingkang kanin, mabeli. Ikaw, kain ka natin. Rice cake. Rice cake, mabeli. Mamaya halo-halo tayo. Kaya, galing. Wala sila sa upuan, kanya-kanya silang kuha doon sa... So mga beli, ito yung halo-halo na konting yelo. Oh. Halo-halo, tapos lagyan mo. So linagay natin ubing saging. Tapos meron siyang beans. Totoo ka, Tres. Ating gatas na. Tapos? Milk. So gatas ata ng kalabaw ito mga ben. Yaman na. Magat, bagay. Ikaw to, ano sa'yo? Tubig lang. Tubig lang. Nag-iyaw po kami sa... Tingin nga, patingin nga. Ayun no. Dumating din natin sa inyo. Oo. Hotdog. Mama. Si Mori dumadali pa si Mori. Ano? Ano po mga kabili? Gusto ba? Dalawang talo tayo ng ano? Epil. Tinalo kayo ni Bapag ditong niyo. Si Mori oh. Para pa si Mori. Para ka Tres. Oo ka dyan. Tinikman lahat. Ano? Tinikman niya lahat. Tinikman daw lahat.
Sa Tagalog. Busog pa po ako, hindi po ako makatayo. Si Mori hindi na makapagsalita. Kanino Katagayan pare? Kanino Katagayan? Kay Controy. Shout out pa. Shoutout Uncle Troy. Kel, sama mo ako sa trabaho. Ah? Wala na kaya natin. Duwalo na mabenta. Ingat sa trabaho. Busog na, busog. Si Mori hindi na makapagsalita. Wala mo pa doon, sama mo na yung almusal bukas tsaka tanghalian. Hindi, mamaya na yun. Mamaya. Take out, bawal yun. Si Mori nagbulsa na. Pa-take out daw. Kamusta kayo? Sige po. Mori. Alamig po mga beli. Bigyan. Nakatutok ka sa ano, ayun no? Sa likod. So yung mga beli, tapos namin kumain. So, etong Holiday Land, ito yung isa to sa mga matatandang restaurant dito sa bayan ng San Fernando. City of San Fernando, mga beli. Yan, kung may time kayo, mapadaan kayo rito, bisitahin nyo. Masarap ang pagkain dito, mga beli, saka marami. So, 17 dishes. Magkano ngayon? 398 pesos po. Yun. So yun mga Beli, busog na yung mga bata. So, pagod sa biyahe, pagod sa outing, nag-enjoy naman kami. Pagod na masarap. Pagod naman yaman. Kasama naman yan eh sa talaga. Swimming, mapapagod ka talaga doon. Sa biyahe. Okay mga Beli, magbabayad lang tayo. Diba, Bili? Okay na yung lahat? Thank you. Thank you po. Basta yun. Okay na daw. Thank you, maan ka ng video. Thank you po. Sige. Okay na lahat. All you can. Drink. All you can. So yun mga Beli, tapos na tayong kumain. Opo. Kaya tapos na yung birthday natin. Okay. Sulit na sulit. Ang birthday ni. Ay, isang bagsak kuya doon. Mori na, Anton na. Yes, Daddy. Ninong. Yan, sabay. Oh, CJ. Yes, Papa. Ingat na lahat. God bless all. Maraming salamat po. Thank you po.